magluluto naman ako ng tuna casserole. Easy lang to siya, guys. So, ito yung mga ingredients. Let's start. Magluluto na tayo, guys. So, first, yung butter. Ayan, 3 tablespoon of butter. Yan. Kalagyan natin ng mga 1 tablespoon of oil ng tuna. Kasi yung tuna, may oil siya eh. So, lalagyan ko para more flavor. Yan, then, lagyan na natin yung onions. 1 cup of onions. Lagyan natin ng pepper. Black pepper. Konti lang. Siguro mga half teaspoon ng black pepper. Then, lagyan na natin yung celery. 1/2 cup of celery yan. Para crunchy naman yung para hindi boring kain. Lalagyan na natin ng kunting salt. Mga 1/2 teaspoon of salt. Yan. Lagyan na natin yung tuna. Ano to siya? 2.5 cup of tuna. Maganda maraming tuna talaga. Yan. Nung sa Pilipinas kami, ng asawa ko, lagi to niya niluluto. Yan. Maraming tuna para sarap. Tsaka ano siya, healthy din. Kunti lang, healthy. Yan, lagyan na natin yung cream of mushroom. Ano siya? 26 ounce. Yan. Yan ang ginagamit ko. Meron to sa Pinas, guys. Sa mga mall. Sa international area. Doon sa grocery. Lagyan ko din siya ng heavy cream. Mga 1/2 lang siya, guys. Para malasang malasa talaga. Yan. Yung iba hindi na nilalagyan ng heavy cream. Pero yung sa akin, gusto ko talaga creamy. Yung ano niya. Yan. Tsaka ilagyan ko ng may mozzarella, cheese. Nasa yun. Depende din sa inyo. Pwede din siya hindi nalagyan, guys. Yung pang toppings na lang. Kumukulo na siya. So, okay na yan siya, guys. Tapos, ilagay yung naluto na pasta. Yan. Isang box lang yan, guys. O, diba? So, ano siya? Ma-creamy. Pero kung wala talagang oven, pwede na to siya kakainin. Ano lang ninyo, parang takapan nyo lang ng siguro mga 10 minutes, ha? Pwede na yan. Man ko lang, ha, kung okay na sa ano. Okay na siya, guys. Yung parmesan ko, lalagyan ko ng olive oil ng 1 tablespoon lang siya, guys. Yan. Ano lang to siya, guys, sa pang toppings. Pero kung wala kayong oven, pwede na to siya ilagay doon sa tuna casserole.
So, ito transfer ko na siya dito, guys. Yan. Para i-bake ko siya. Remember, pwede na siyang hindi ilagay sa oven, ha? Pwede na siyang hindi i-bake talaga. Tapos, yan mo lang siya. Parang pang topping-toppings lang siya, guys. Yan.